Amen. Good morning, church! Good morning. A blessed Sunday po sa bawat isa. Sige po tayo po tumayo at umikot. Kamayan po natin ang bawat isa. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Smile. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Amen. Katulad po ng inawit natin kanina, in everything, let us give thanks to God, to our Lord. Dito po sa awitin natin ngayon, it says here, through it all, in all seasons of our lives, let us be thankful to our Lord for giving us this chance to live and to just worship Him. And let's just give Him the best worship, the best praise that He deserves from us this morning. Amen. You are forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You'll never let me go. Through it all, You are forever in our lives, oh Jesus. you are
Tayo po'y manalangin. Yes, oh God, hallelujah. Praise you, Jesus, Lord God. Lord, una sa lahat, kami po'y nagpapasalamat, Panginoon, sa buhay ng bawat isa, Lord God, na kami pinili mo, Lord God, na makarating ngayon sa iyong bahay-sambahan, Panginoon. Kaya't hayaan mo po, Lord God, na kami sumamba, Panginoon. Hayaan mong luwalhatiin ka namin ngayong araw na ito, Lord God, ngayong umagang ito, Panginoon. Hayaan mong kami magpasalamat sa mga kabutihang binigay mo sa amin sa mga nagdaang araw. Panginoon, dalangin namin, Lord God, na ibaba mo ang iyong presensya sa aming kalagitnaan, Panginoon, upang ikaw lang ang maging sentro ng gawain ito, Lord God. Oh God, hallelujah. Praise you, Jesus, Lord God. Salamat po sa buhay ng bawat isa. Thank you, Lord, hallelujah. At sa gagamitin mo po na magtuturo sa araw na ito, Panginoon, bigyan mo po siya ng lakas at talino na sa iyo lamang galing, Lord God, upang maipahayag niya ng maayos at makuha ng bawat isa ang kanilang portion, Panginoon. Marami pong salamat sa umagang ito, Lord God. Thank you, Lord, sa buhay namin, Panginoon. Bagamat may kalungkutan kami, Panginoon, ngayon, sa mga kapatiran namin, Lord God. Pero alam namin, Panginoon, kasama mo na sila ngayon, Lord. Sandali man namin sila nakasama, Lord God. Masakit po sa amin, pero alam namin kasama mo na sila. Lord, marami pong salamat, Panginoon, sa bawat buhay namin ngayong araw na ito. Ito'y pinagpapasalamat namin sa iyo, Lord. Kaya't itinataas namin ang araw na ito, Panginoon, na para sa iyo lamang. Dakilain ka namin, sambahin ka namin, Panginoon. At makapaglingkod kami, Lord, sa iyo ng galing sa puso, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise you, Jesus. Sinasamba ka namin, pinupuri ka namin, itinataas ka namin ngayong araw na ito at sa susunod pang buhay namin, Lord God, sa mga araw na darating sa aming mga buhay. Salamat po, Panginoon. Nawa tanggapin mo ang aming pagkanta at pagsayaw ngayong oras na ito, Lord God. Kaluguran mo ang aming pagsamba sa iyo, Panginoon. Sa tanging pangalan mo lamang, Jesus, in Jesus' name. Amen. Amen. Good morning, church! Huli nga, sabihin mo sa iyong katabi, sa iyong nasa likuran, good morning! Amen. Katulad nga po ng ating theme sa buwan na ito, sino pong nakakaalam? Ano po yung theme natin for this month? Ha? God's? Kenny. Amen. So sa buhay po natin, minsan may mga pagyanig, may yigigan, yan, sa buhay natin. Pero yun nga, tunay nga, sabi po doon, na merong isang lugar na hindi na shake. At saan po yun? Sa presensya ng ating Panginoon. In God's kingdom. Kaya po sa umaga pong ito, tayo po ay manabik at atin pong iangkla ang ating buhay, ang ating pong pananampalataya sa presensya ng ating Panginoon na hindi na shake. Amen? Kaya po sa umagang ito, tayo po muli ay ma-excite na magpuri, humawit sa ating Diyos sa buhay. Amen. Malakpak po na natin mga kamay para sa ating Diyos. We belong to the kingdom that cannot be shaken. Say, we belong to the kingdom that cannot be moved. Say, we belong to the kingdom that cannot be shaken. Say, we belong to the kingdom that cannot be moved. There's no sickness or trouble, no sorrow or struggle. All your needs are available to the kingdom where we belong. Christ is the King of Kings. He made us priests and kings. For we are created to
shaken. We belong to the kingdom. The kingdom that cannot be moved. Sing hallelujah. Hallelujah. Jesus, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, Jesus. Sing hallelujah. Hallelujah. Jesus, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, Jesus. No boundaries, no limitations, no ending, no shortage, no walls. Say no boundaries, no boundaries, no limitations, no ending, no shortage, no wall. We belong To the kingdom. The kingdom that cannot be shaken. Come on, church, we will say. We belong We belong to the kingdom. The kingdom that cannot be moved. We belong. We belong to the kingdom. The kingdom that cannot be shaken. We belong to the kingdom. The kingdom that cannot be moved. There's no sickness or trouble, no sorrow or struggle. All your needs are available to the kingdom where we belong. Yes, Lord. Christ is the King of Kings. He makes us priest and king. For we are created to rule. Once again, sing, we belong. We belong to the kingdom. The kingdom that cannot be shaken. Yes, Lord, we belong. We belong to the kingdom. The kingdom that cannot be moved. Sing hallelujah. Hallelujah. Jesus. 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 Sing hallelujah. Hallelujah. Jesus. Oh, sing hallelujah. Hallelujah. Jesus. Shout the name. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. No boundaries, no limitations, no ending, no shortage, no wall. No boundaries, no boundaries, no limitations, no ending, no shortage, no wall. Sing it, we belong. We belong to the kingdom. The kingdom that cannot be shaken. We belong to the kingdom. The kingdom that cannot be moved. There's no sickness, there's no sickness or trouble, no sorrow or struggle. All your needs are available to the kingdom where we belong. Christ is the King of Kings. He made us priest and king. We are created to rule. We are created. We are created to sit on the throne. We are created to rule. Yes, Lord. We thank you, Jesus, for your presence. To your kingdom that cannot be shaken. O patuloy natin sambahin at purihin natin, Panginoon. We declare that the kingdom of God is here. We declare that the kingdom of God is here. Among you. Among you. Come on, let's declare. We declare that the kingdom of God is here. We declare that the kingdom of God is here. Among you. Among you. Come on, let's declare. The blind see, the deaf
We declare that the kingdom of God is among you. among you. Among you. Among Sing it again, we declare that the kingdom of God is We here. declare that the kingdom of God is We here. declare that the kingdom of God is We here. declare that the kingdom of God is Among you. among you. Among you. Among you. The blind see, the deaf hear, the lame and are walking, sickness flee at His voice. The dead live again and the poor hear the good news. Jesus is King, so come on, let's declare. We declare that the kingdom of God is here. Yes, Lord. We declare that the kingdom of God is here. The kingdom of God is Among you. among you. Among you. We declare that the kingdom of God is here. Declare that the kingdom of God is We here. declare that the kingdom of God is here. Declare that the kingdom of God is Among here. you. Among you. Among you. The blind see, the deaf hear, the lame are walking, sickness flee at His voice. Yes, so we declare, the dead live again, and the poor hear the good news. Jesus is King. The blind see, the deaf hear, the lame are walking, sickness flee at His voice. Thank you, Lord. The dead live again, and the poor hear the good news. Jesus is King, so rejoice. For the last time, church, we will declare. We declare that the kingdom of God is here. Declare that the kingdom of God is We here. declare that the kingdom of God is Declare here. the kingdom of God is Among you. among you. Among you. Among you. We declare that the kingdom of God is here. We declare that the kingdom of God is here. Come on, purihin natin ang Diyos sa buhay. Yes, Lord, we declare that your kingdom is here in this place. Oh, we praise your name, oh Lord. Glory, glory. Oh, we thank you, Lord, for your presence. Tunay nga, Panginoon, na sa iyong presensya, O Diyos, kami ay mananahan, Panginoon. Because in your presence, there is joy and there is peace. There is no shaking anymore. Kaya, Panginoon, sa umagang ito, patuloy kaming lumalapit sa iyo. Patuloy kaming lumalapit, Panginoon, nagpapakumbaba. And let your presence fill this place. Fill this place with your love. Oh, we worship your name. God's righteousness revealed. The Son of Man, the Son of God, His kingdom come. Jesus, redemption sacrifice, now glorified, now justified, His kingdom come.
this kingdom's King has come, and this kingdom's reign, and this kingdom's rule, and this kingdom's power and authority. Jesus, God's righteousness living. Jesus, the expression of God's love, the grace of God, the word of God revealed to us. Jesus, God's holiness displayed, now glorified, now justified. His kingdom's God. Come on, church, we will declare this kingdom, and this kingdom will know no end. Oh, yes, Lord, and His glory shall know no bound. For the majesty and power of this kingdom's King has come, and this kingdom's reign, and this kingdom's rule, and this kingdom's power and authority. Jesus, God's righteousness living. Oh, we will sing, and this kingdom will know no end. Yes, Lord, and His glory shall know no bound. For the majesty and power of this kingdom's King has come. See this kingdom, and this kingdom's reign, and this kingdom's rule, and this kingdom's power and authority. Jesus, God's righteousness. Oh, we will sing it again. And this kingdom will know no end, and His glory shall know no bound. For the majesty and power of this kingdom's King has come. Oh, your kingdom's reign, and this kingdom's rule, and this kingdom's power and authority. Jesus, God's righteousness. Oh, once again we will sing and we declare, and this kingdom will know no end, and His glory shall know no bound. For the majesty and power of this kingdom's King has come, and this kingdom's reign, and this kingdom's rule, and this kingdom's power and authority. Jesus, God's righteousness living. Majesty, worship His majesty.
worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Once again, church, come on, lift up the name of Jesus and we will sing majesty. Majesty, Sing it with all of your heart. worship His majesty. Purihin natin ang Diyos sa buhay sa umagang ito. Unto Jesus be all glory, honor, and praise. Sing majesty. Majesty, kingdom, authority, flow from His throne unto His own, His anthem reigns. Come on, let's exalt the name of Jesus. So exalt, Lift up the name. Come on, lift up the name. Lift up the highest. Jesus. magnify, come glorify, Christ Jesus the King. So exalt. So exalt, lift up on high the name of Jesus. So we magnify. Magnify, come glorify, Christ Jesus the King. Sing it again, church. Come on, lift up the name of Jesus. So exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnify, come glorify, Christ Jesus the King. Oh, majesty, majesty, worship His majesty. Jesus who died, now glorified, King of all kings. Once again, church, muli awitin natin ng buong puso. Taas natin ang pangalan ng ating Panginoong Jesus sa lugar na ito. Lord, as we sing, you see the deepest desires of our hearts, Lord. We exalt your name. We declare that you are God, na ikaw lang, Panginoon, ang maitaas sa lugar na ito, Panginoon. So exalt, lift up on high the name of Jesus. Come on, church. Sabi mo sa Panginoon, nakikinig sa iyo ang Diyos sa umagang ito. So exalt. So exalt, lift up on the name of Jesus, the most beautiful name. Oh yes, Lord, Christ Jesus the King. Muli pa, church. Sabi mo sa Panginoon, So exalt, oh lift up the name of Jesus. Oh, magnify, come glorify, Christ Jesus the King. Sing majesty, majesty. Oh, worship His majesty. Oh yes, we worship You, Jesus who died, now glorified King, King
on, just worship the name of Jesus. Purihin mo ang Diyos na nagagaling sa iyong puso. Your glory, honor, and praise. Oh, majesty, majesty. Yes, Lord. Kingdom authority. Flow from His throne. Flow from His throne. Yes. Unto His throne, His anthem raised. So exalt the name of Jesus. So exalt, lift up on high. Come on, lift up your voice. Purimo ang Diyos. Oh, lift up the name of Jesus. Magnify, come glorify Christ Jesus the King. So exalt, lift up on high the name of Jesus. Oh, we magnify, come glorify Christ Jesus the King. Majesty, majesty, oh yes. Worship His majesty. Oh, we worship Jesus who died. Now glorify. Sing Jesus, Jesus who died. Now glorious Jesus who died. Jesus who died. Now glorify. You are King of all kings. Pupurihin natin ang Diyos sa buhay. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Lord, we lift up your name in this place. You alone be glorified. Be magnified, Jesus our King, the King of Kings. You are the Lord of Lords, the beginning and the end, the Alpha and Omega. Oh, be glorified in this place. Be glorified in our lives. Oh, be glorified in our songs, Lord. Ikaw lang ang maitaas at mapahuri. Oh, sambahin ka ng lahat ng mahilinga, Panginoon. Oh, we thank you, Lord, for your kingdom that cannot be shaken. Oh, we worship you, we magnify. Oh, majesty, my King and my God. Oh, we lift your name on high. We thank you for your presence in this place. We thank you, Holy Spirit. Thank you for moving in our midst. Lord, maraming salamat sa umagang ito, Panginoon. Tunay nga, nakikita mo ang laman ng aming mga puso. Lord, as we worship you, as we honor your name, kahit sa buhay namin may mga pagyanig, kami po ay mananahan sa iyong presensya in your kingdom that cannot be shaken. Marami pong salamat sa pagmamahal mo sa amin, Panginoon. Marami pong salamat sa pagyakap mo sa amin sa umagang ito, O Diyos. Kahit may kalungkutan, mayroong problema sa aming buhay, hindi kami titigil na magpuri sa iyo, na umawit sa iyo, na sumamba sa iyo, Panginoon. Lord, we thank you once again as we listen, Panginoon, sa iyong salita sa umaga pong ito.
Muli, nahanda namin ang aming sarili, ang aming puso, ang aming isipan, Panginoon. Handa kaming magpaturo sa iyo at tanggapin, Panginoon, ang iyong mga salita sa aming buhay, O Diyos. Ikaw lang ang makita, ikaw lang ang maitaas sa lugar na ito, Panginoon. Lord, we give you the highest praise. We give you the highest worship, our King, our Lord and Savior. In Jesus' name we pray. Amen. Praise. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Good morning po sa bawat isa. Praise the Lord. Good morning. Amen. So napakasarap pong magpuri sa Diyos. Amen. Hallelujah. So kung mararamdaman mo po yung presensya ng Panginoon, parang ayaw mo nang umalis. Lalo na kung bilong ka sa kingdom ng Diyos. Amen. Pag bilong ka, sabi nga sa ating inawit, we belong to the kingdom. Kingdom that cannot be shaken. Amen? Hallelujah. Taas ang kamay ng mga bilong sa kingdom. Hallelujah. Bakit? Dahil po sa panahon ngayon, mga magulang, mga kapatid, sobrang dami ng problema, sobrang dami ng pagsubok, sobrang dami ng mga nangyayari sa mundo, kabila-kabila ang patayan. Amen? Kabi-kabila ang mga sakuna, kabi-kabila ang mga namamatay. Pero kapag alam mo kung sino ka sa harap ng Diyos, amen, magpupuri ka pa rin sa Panginoon. Amen? Sige po, ang ating mga bata pala, pray po pala. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sige po, ang ating mga bata ay ating ipapanalangin. Praise the Lord Jesus. Amen. Amen. Sige po, ituon po natin ang ating mga kamay sa mga batang ito. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan, Lord, salamat sa kabutihan mo. At tunay nga, Panginoon, narito ang mga kabataan, ang mga bata. Sila po ay mahal na mahal mo, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, ay namin sila tinitiwala. Maging ang kanilang pag-aaral, O God, ay sila po ingatan mo. At ang guro na gagamitin mo, Panginoon, bigyan mo po ng mahabang pasensya at pag-ibig. At tunay nga, Panginoon, sa mga batang ito, kami po'y naniniwala at nananampalataya na ikaw po isang araw ay mag-raise ng mga lingkod mong tapat. At ikaw po, Panginoon, ang magdadala sa kanila sa mga plano mong maganda at hindi nila ikasasama. Lord, salamat. Magiging pagpapala sila sa lahat ng kanilang makakasalamuhang mga kabataan at ikaw po ay makikita sa kanila bilang ilaw at asin sila, Panginoon, sa mundong ito. Salamat ng marami, Panginoon. Sa iyo ko po at tinitiwala ang kanilang buhay at ikaw po ang mag-ingat, ang iyong mga anghel, ipabantay mo sa kanila, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Pakisabi po sa katabi mo, handa ka na ba? Amen. Praise the Lord. Dahil napakabuti po ng Diyos ngayong umagang ito. Amen. Isang malakas na palakpak po muna sa Diyos na buhay. Amen. Sa ating pong inawit kanina, we belong to the kingdom. At sa ating pong babasahin, sa Hebreo chapter 12, verse 25. Sige po, makibukas po tayo. Hebreo chapter 12, magsimula po tayo sa 25. Nasabi po dito, kaya't huwag kayong tumangging makinig sa kanya na nagsasalita. Ang tumangging makinig sa nagsasalita sa kanila dito sa lupa ay hindi nakaligtas sa parusa. Gaano pa kaya tayo kung tayo'y tatangging makinig sa nagsasalita mula sa langit? 26. Dahil sa kanyang tinig na yanig noon ng lupa, ngunit ipinangako niya ngayon, minsan ko pang yayanigin, hindi lamang ang lupa, pati na rin ang langit. 27, ang mga salitang minsan pa ay maliwanag na nagsasabing aalisin ang mga nilikhang nayayanig upang manatili ang mga bagay na hindi nayayanig. 28, kaya magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat tumanggap tayo ng isang kahariang hindi nayayanig.
Sambahin natin ang Diyos sa paraang kalugod-lugod sa Kanya. May paggalang at pagkatakot sapagkat tunay nga na ang ating Diyos ay apoy na tumutupok. Sandali po tayong yumuko at manalangin. Panginoong Diyos Ama, pagpalain mo ang iyong salita. Holy Spirit, ikaw po ang siyang magpaunawa sa aming mga pag-aaralan ngayong umagang ito at buksan mo ang puso ng bawat isa, O God, na kung saan maitanim ang iyong salita sa pinakamatabang parte ng puso ng bawat isa. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. So sa ating pong binasa, mga magulang, mga kapatid, meron 3 bagay dyan na tinutukoy na lugar. Anong sabi? Langit, lupa, at yung sa bandang dulo, ano? Kaharian. Yung tinanggap natin. Kaya, nais kong simulan sa isang katanungan. Tinanggap mo na ba ang kaharian ng Diyos? Amen. Dahil ang sabi sa Bible, lahat daw dito sa lupa ay yayanigin. Sabi sa ating binasa. Hindi lang ang lupa, pati na rin ang langit. Minsan sa ating buhay, ang gusto natin puntahan yung langit. Tama? Yung langit gusto natin puntahan. Pero ang sabi sa Biblia, heaven and earth will pass away. Amen? Nilikha pala ni Lord yun. At ang langit ang trono ng Diyos. At ang lupa ay ang tungtungan ng Diyos. Imaginein mo saan nakatira ang Lord. May kingdom siya. Kasama ka doon. Amen? Kasama ka sa kingdom ni Lord. Kaya nga po mga magulang, mga kapatid, saan yung pinaka-safe na lugar? Diba? Minsan pag lumilindol, hahanapin mo yung safety na lugar. Amen? Yung magandang structure, diba? Hahanap kang pinaka-safety. Dito siguro, safety rito, hahanapin mo eh. Yun yung karakter ng tao. Hahanap ka talaga ng safety lugar. Eh sabi sa Bible, sa ating binasa, maging ang langit at lupa ay yayanigin. Kaya nga sabi dun sa 28, kaya magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat tumanggap tayo ng isang kahariang hindi nayayanig. Amen? Ang gusto ng Panginoon, mga magulang, mga kapatid, na doon tayo sa kaharian niya. Amen? At ang sabi sa ating inawit kanina, si Kristo namatay para dalhin tayo at ihayag ang kaharian ng Diyos na nandito na sa lupa. Amen? Kaya nga mga magulang, mga kapatid, ang sabi po sa Biblia, sa ating pag-aaralan ngayon is God's shakening. Amen? Ano ba yung mga bagay ngayon na nasi-shake sa buhay mo? Financial, nasi-shake ba? Ano pa po? Yung relationship mo, nasi-shake ba sa ating kapwa? Sa mahal mo sa buhay, sa asawa mo? Ano pa? Sa office mate mo? Sinishake ba ni Lord yan? Ano pa? Yung health mo? Yung katawan, may karamdaman ka ba? Marami ka bang problema sa iyong katawan? Di ba? Yan ba yung mga nasi-shake sa iyong katayuan ngayon? Yung mental mo, yung emotional mo, yung emosyon natin, sinishake ba ngayon yan? Hindi tayo pare-parehas ng pinagdadaanan. Tama? Pero iisa yung Diyos natin. Iisa yung Diyos natin na magsusolusyon sa lahat ng mga shakening sa ating buhay. Ang kailangan lang natin gawin, lagi daw tayo magpasalamat. Bakit? Kasi tumanggap na tayo ng kahariang kailanmang hindi mayayanig. Amen. At ang kaharian ni Lord, dinala niya rito sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Si Jesus Christ ay namatay para sa iyo. Kaya nga kung yung binag-aaralan ko to, ang sabi sa Biblia, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. Palaging sinasabi ni Lord, kingdom, hindi langit eh. Tama? Nung nandito po tayo sa camp, naalala ko, ang naka-assign sa akin sa 7 last word is, ngayon din ipagkasama kita sa aking paraiso. Sinabi doon ng nasa kanan. Ba't hindi sinabi ngayon din sasama kita sa langit? Kasi yung langit pala, di ba, aalugin din. Kaya minsan, sabi ko, oo nga Lord, dapat palang ating kaisipan, gusto kong pumunta sa kingdom ni Lord. Amen. Hindi sa langit. Amen. Dahil maging ang langit ay yayanagin. At binigay pa sa akin ng Lord, ang sabi sa Genesis chapter 1, God created the heaven and earth. Amen. Nilikha ni Lord yung heaven at saka ang langit, ang lupa, ang mundo, di ba? Sa makatuwid,
Yung langit na kuminsan na hindi natin alam na gusto natin puntahan is lilipas. Heaven and earth will pass away, di ba? But the word of God will still remain. Amen. So, ang gusto ko na palang puntahan sa kingdom ni Lord, sa piling ng Diyos. Amen. Hindi na sa langit. Amen. Kaya nga laging binabanggit ni Kristo, lalo na sa John chapter 3, verse 3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom. But sinabing he cannot see the heaven. Amen. Ang tinutukoy doon, kingdom. Amen. Unless a man be born of water and spirit, he cannot enter the kingdom. Amen. Kaya masarap puntahan yung kingdom. Dahil sa kingdom, pag matatag ang kaharian, walang pwedeng sino mang makatalo sa kingdom na yun. Sino ang king natin? Si Jesus. Di ba? Yung inaawit natin kanina. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya nga po, nung maunawaan ko yun, oo nga, no? Kasi tayong mga tao, sa simula't simula pa, ang gusto natin puntahan, langit. Praise the Lord. Ngayon, binago ng Diyos yung aking kaisipan. Ang gusto ko na puntahan ay ang kingdom ni Lord. Dahil sabi nasa natin, ay tinawit natin kanina, we belong to the kingdom. The kingdom that cannot be shaken. We belong to the kingdom. The kingdom that cannot be shaken. Hallelujah! Praise the Lord. Ay, bumukas itong cellphone ko. Praise the Lord. So, tuloy po tayo kapatid. Katulad sa panahon ngayon, ang sabi, yayanigin maging ang langit. Kaya nga ang sabi sa Bible, do not conform to this world. Be transformed by renewing of your mind. Dahil kung ang kaisipan mo nasa lupa, kasama ka sa mayayanig. Amen? Kapag ang kaisipan mo is nasa mga bagay na material, nilalagay mo ang iyong tiwala sa mga bagay dito sa lupa na may hangganan. Amen? Kapag dumating ang shakening, di ba, iyayanigin ng Diyos yan. Ang shakening, ang purpose ng shakening, mga magulang, mga kapatid, para makita kung gaano kakatibay. Amen. Nakakalungkot isipin, meron, sabihin ko lang po sa inyo, sa Sambales, meron po tayong 2 kapatirang pumanaw. Amen. Isang matanda, isang bata. At ang aksidente nga po yung kasama yung father ni Van. Papunta po sila ng prayer meeting. Ang ganda naman, prayer meeting. Tama ha? At pagpunta nila ng prayer meeting, binangga sila ng motor. Di ba? At pagkabangga ng motor, ayun, yung ating kapatiran doon na isa, hindi na siya nagising. So, ibig sabihin, pumunta na siya doon sa langit. Alam nyo, bago yon, Lord, bakit ang aga mo naman kinuha? 18 pa lang. Active na active yun sa church. During nung kami po ay pumunta ng Sambales, tanda ko kami ni Andrew. Kami po ay nagpe-prayer meeting. Ang patotoo niya, nakita ko, pastor, nandun ako sa langit. Si Brother Andrew pa nga nun. Nakahiga daw ako sa ginto. Ang kwarto, ang dami, ang gaganda. So, ibig sabihin, yun na pala yun, yung sinyalis na yun. Amen. Ngayon, ang tanong, hihinto ba tayo? Di ba? Minsan nasi-shake yung ating mga emosyon. Minsan tinatanong natin ng Panginoon, God shaking yan eh. Amen? Tinitest ni Lord kung hanggang saan yung faith natin. Amen? Tinitest ng Diyos kung ano ang laman ng puso mo. Naalala ko merong isang pastor na naghalimbawa, kumuha siya ng isang coke. Yung coke, inalog niya ng inalog. Amen? Pag-alog niya ng pag-alog, pag binuksan, ano sa tingin niyo mangyayari? Sasabog. Di ba? Tapos kumuha uli siya ng tubig, bottle ng tubig, inalog niya yung tubig. Pag alog niya ng bottle ng tubig, nung buksan niya, anong nangyari? Wala. Anong ibig sabihin nun? Minsan, sumisimbolo yung coke sa puso ng tao. Di ba? Kung may shakening na, ano yung lalabas sa'yo? Amen? Kasi ang team natin, God's shakening. Di ba? Kapag sinig ka kaya ng Panginoon, yung pananampalataya mo, yung iyong relasyon, yung iyong katawan, di ba? Yung iyong pinansyal, di ba? Ano kaya ang lalabas
Praise the Lord pa rin kaya? Katulad pa rin kaya ng kay Job? Sa isang araw na wala ang kanyang mga ari-arian, ang kanyang 10 anak. Kaya ang sabi ni Job, hubad akong lumabas, hubad din akong babalik. Amen. Kaya nga mga magulang, mga kapatid, kung tayo ay dumadaan ngayon sa shakening, di ba? Hold on. Yun. Yung pala ang title ko ngayon, hold on. Kapit ka lang. Pakisabi, hold on. Huwag kang kumapit sa mundo. May hangganan. Dahil kahit nga ang sabi ng Titanic, matibay daw na barko, lumubog pa rin. Amen? Kahit anong tibay pa ng building, kapag inilog ng Panginoon yan, bumagsak pa, babagsak pa din. 7.7 magnitude sa Myanmar, di ba? Yung mga building doon. Hindi po natin pwedeng ilagay pala yung trust natin doon sa mga bagay dito sa lupa. Amen? Ang gusto ng Panginoon, ilagay natin yung ating tiwala sa Diyos. Dahil yung buhay natin galing saan? Galing sa Diyos. Yung hininga natin galing sa Diyos. Yung lakas natin galing sa Diyos. At kailanman wala tayong may pagyayabang ni katiting sa harap ng Panginoon. Amen. Ang kailangan natin gawin, magpuri at palaging magpasalamat habang may lakas, habang may hininga, habang lumalakad ka pa. Di ba, gamitin natin ang ating buhay upang maparangalan ng Panginoon. Upang dumating man tayo sa harapan ng Panginoon ng Diyos Ama, di ba? Masasabi ng Panginoon, well done anak, good and faithful servant. Amen? Kaya nga po, 2 lugar na aalugin ng Diyos. Unahin natin yung lupa. Ang sabi ko nga kanina, sa Romans chapter 12, verse 2, do not conform to this world. Be transformed by renewing of your mind. Don't put your trust here on earth. Huwag mong masyadong ilagak yung tiwala mo. Kahit sobrang yaman mo ba, kahit sobrang tikas mo ba. Pinapatunayan sa dalawa nating kapatid, isang matanda, isang bata. Di ba? Kapag gusto ko nang kunin ng Diyos, wala tayong magagawa. Amen? Kaya nga po, ang ating buhay, naalala ko din, si Pastor Roy, di ba? Halos same lang din yung senaryo. Bata pa rin yun, di ba? Kaya walang sino makakapagsabi na ikaw ay malakas pa bukas, tanging ang Diyos lang. Amen? Naalala nyo yung ating team nung nakaraan? Ano yung team nating nakaraan? Living in Harmony. About unity. Inuna ng Diyos yung unity kasi may shakening na parating. Amen. But hindi inuna ni Lord yung shakening bago unity. Kasi si Lord balanse. Kaya sa tuwing may dumadanas tayong mga kapatiran na pipigati, kailangan natin ng isa't isa. Pakisabi sa katabi mo, kailangan kita. Kailangan natin ng isa't isa. Bakit? Inuna talaga ni Lord yung unity. Inuna talaga ni Lord yung living in harmony. Dahil may shakening, di ba? Ang building na magkakakapit, pag tama yung mga column niya, yung mga pundasyon niya, yung mga bakal na ginamit, at sakto sa pagkakalagay, at pag yan nagkapit-kapit, di ba, yung mga bakal niya, dumating man ang malakas na shakening, di ba, dahil sila yung magkakakapit, sila yung magkakadikit, di ba, at tama ang sukat, tama ang posisyon, gumagampan sa bawat layunin na iniligay ng Diyos, anumang shakening sa buhay na darating sa isang tao, kapag tayo ay magkakasama, siguradong mapagtatagumpayan ang lahat ng mga bagay na yan. Amen? Kaya nga sabi mo sa katabi mo, kailangan talaga kita. At alam nyo ba, hindi natatapos yung shakening itong buwan lang na ito. Di ba? Ang kagandahan lang ngayon, si Lord ang nag-God shakening eh. Dahil yung demonyo, nag-shake din talaga siya. Amen? At mga magulang, mga kapatid, sa panahon ngayon, ang pinakakailangan natin is kumapit saan? Sa pangako ng Diyos. Amen? Kasi kung hahawakan mo lang yung pangako ng politiko ngayon, di ba? Politiko na naman. Magkakaroon na naman ng botohan. Marami na naman pangako. Kaya mas mainam hawakan ng pangako ng Diyos. Dahil siguradong ito'y magaganap. Sigurado ito'y sigurado. Di ba? Hindi ka mapapawalang, yung tiwala mo talagang matutugon. Amen. Ang kailangan lang natin gawin, gampanan ang pinapagawa ng Diyos sa ating buhay. Don't put your trust here on earth. Yan nga po. All things are temporary. Amen. Lahat ng bagay temporary. Pag bumili ka ng kotse, pinaka-latest. Ano yung latest ngayon? Yung kay Vice ganda. Ano yun? Yung Tesla. Kahit anong ganda pa, temporary yan. Yan yung mga inaalog ng Panginoon.
Di ba? Nakita ko sa YouTube, bumangga yung Tesla eh. Minsan maraming tao, nakakalungkot isipin sa panahon talaga natin ngayon. Di ba? Maraming tao, ang tiwala nila nasa mundo na. Amen. Nawala na yung tiwala sa ating Panginoon. Amen. Kaya nga, yung shaking ngayon, akmang-akma ngayon sa panahon natin ngayon. Sino ba yung laman ng puso mo ngayon? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Tuloy po natin. All things are temporary. So, merong kwento po dito sa Lucas chapter 12, verse 16 to 21. Kwento ko na lamang pong ito. Meron po isa diyang mayaman. Ang sabi niya sa kanyang sarili, napakaliit na ng aking bodega. Gigibayin ko ito at magpapatayo ako ng malaki. At pagkatapos kong maipatayo, magpapahinga na ako at magliliw-aliw na sa buhay. Sumagot niya ng Diyos, hangal. Ngayon din, kukunin ko ang buhay mo. Sino makikinabang ng iyong pinagpagalan? Amen? So, pinapatunayan dito na temporary ang lahat. Hindi mo pwedeng ilagay talaga ang iyong tiwala sa mga bagay na nandito sa lupa. Amen? Dahil pag gustong alugin ng Diyos yan, pag gustong i-shake ni Lord yan, at yan ang nagiging hadlang upang hindi ka lalong mapapalapit sa Panginoon, aalugin at aalugin yan. Amen? Parang iyong pananaw ay mabaling doon sa kingdom ni Lord. Di ba? Sa kingdom ni Lord na kung saan siya ang king, hindi ikaw. Di ba? Amen. Kaya ang ating pinaglilingkuran dito, Diyos na buhay. Diyos na makapangyarihan. Amen. Meron pa sa Bible, di ba? Na kung saan inalog din Lord. Yung walls of Jericho. Sa Joshua chapter 6, di ba? Sabi ng mga Bible scholar, sobrang lapad ng walls of Jericho. Ang akala ng mga taga-Jericho, hindi talaga mababasag yon. Amen. Hindi maguguho yon. Pero, ginuho pa rin ng Lord. Amen. So, ibig sabihin, mga magulang, mga kapatid, kahit ano pang tibay, kahit ano pang, ayan, walls of Jericho, yan ba yan? Di ba? Inikutan niya ng mga Israelites. Minsan, ginagawa ng Panginoon, meron namang good shaking and bad shaking, di ba? Gusto ng Panginoon na i-shake dahil para makita ang kanyang kapangyarihan. Tama? Minsan naman, sinishake ka kasi minsan, nagiging palalo tayo. Amen? Minsan, dahil para ma-turn ang ating kaisipan, para makita natin kung ano yung pinapagawa ng Panginoon, inaalog talaga tayo ng Diyos. Hallelujah. Amen? Nandiyan pa po ba kayo? Praise the Lord. So, meron pa po sa Bible, sa lupa, kasi sabi sa Bible, maging langit at lupa ay aalugin. Tower of Babel. Diba? Alam po natin yan. Sinake ng Panginoon. Dahil nagplano sila na na gusto nilang abutin. Diba? Anong nangyari? Sabi ni Lord, halika. Nagkakaisa ang mga tao. At iisa ang kanilang lengguwahe. Bumaba tayo at sila ay kuluhin. Amen. Sinake ng Panginoon. Diba? Minsan pag mali na ang pagkakaisa, sinishake ni Lord. Tandaan natin kapatid, ang kanyang salita, hindi babalik sa kanya nang walang kabuluhan. Amen. Ito'y gaganapin niya. Diba? Nung nakaraan, living in harmony, about unity. Tinis, merong mga sumablay. Alam natin yan. Ngayon naman, diba? Shakening. Marami tayong mga kapatiran na pumanaw. Amen? Na-shake ang ating pananampalataya. Kaya tinanong ko kayo kanina, ano yung mga bagay na sinishake ng Diyos sa buhay mo? Diba? Financial ba? Relasyon ba? Ang pinakasekreto, ang sabi sa Bible, Matthew 11, verse 28, come unto me, lumapit kayo sa akin, mga lubhang nahihirapan, at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Ang tunay na kapahingahan, wala sa Baguio. Wala sa Boracay. Yes, maganda pumunta ron. Gusto ko nga pumunta ron eh. Ha? Wala sa kung anumang lugar. Ang tunay na kapahingahan, nasa kingdom ni Lord. Hallelujah, di ba? Kaya nga, we belong to the kingdom. Di ba? Kingdom that cannot be shaken. Amen. Di ba? Ang sarap pong isip-isipin na kung saan na gusto nating puntahan ay yung nandun sa piling ng Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord.
Dahil marami po tayong dadanasin. Di ba? Nagsisimula pa lang ang Diyos sa'yo. Sabi mo sa katabi mo, nagsisimula pa lang. Wala pa nga siguro tayo sa 1/4. Bakit? Kasi maiksi lang ang buhay. Life is talagang short. Tuloy po natin. Yun po yung mga inalog sa lupa na ibinigay ng Diyos. Ngayon sa langit, lahat ng tao gustong pumuntang langit. Tama? Pag tinanong mo lahat ng tao dyan, tanungin mo, saan mo gustong pumunta? Langit o impyerno? Lahat gustong pumunta langit. Pero ayaw gawin ang pangmakalangit na gawain. Amen? Yung magpupunta ng Bible study tuwing Wednesday, walang pumupunta. Amen. I-shake mo nga yung katabi mo, punta ka. Pag Wednesday, mayroong midweek. Sinishake ka ni Lord. Amen. Diba? Hindi lang paglinggo. Sabi mo sa katabi mo, hindi lang paglinggo. Hindi lang panlinggo, hindi lang panglinggo si Lord. Pang-araw-araw din si Lord. Amen. Sabi mo sa katabi mo, pang-araw-araw si Lord. Hindi lang panlinggo. Amen. Tuloy po natin. Sa langit, lahat ng tao gustong pumuntang langit. Totoo po yan. Kahit sinong talongin mo dyan, walang gustong pumuntang impyerno. Alam niyo ba, maging ang langit ay lilipas, katulad nga sinabi ko, nandito po pala sa verse na yan, sa Matthew chapter 24, verse 35, lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking mga salita ay mananatili magpakailanman. Amen. So lilipas daw yon. Kaya nga ulitin ko, saan mo gustong pumunta? 3 lugar yung binanggit kanina sa ating binasa. Langit, lupa, kaharian ng Diyos. Amen. Sa kingdom tayo ni Lord. Amen. Dahil sa kingdom, ini-imagine ko kung gaano kalaki ang Lord eh. Kasi yung pinag-aaralan ko to. Kasi sabi niya, di ba? The heaven is His throne and the earth is His footstone. Amen. Imagine mo gaano kalaki ang Panginoon. Na-imagine niyo yun? Pag sumasamba ka kanina dyan, na-imagine mo kung gaano kalaki, Lord, kung gaano kapangyarihan ng Panginoon. Natinignan tayo, di ba? Ulitin natin yung kasabihan ganito. Tayo ay nasa Molino, Villazona. Tignan niyo yung gaano kalaki ang Diyos, ha? Tayo nasa Villazona, yung Villazona nasa Molino 3. Yung Molino 3 nasaan? Nasa Bacoor. Yung Bacoor nasaan? Nasa Cavite. Yung Cavite nasaan? Nasa Luzon. Yung Luzon nasaan? Visayas. Asa? Pilipinas. Yung Pilipinas nasaan? Nasa Asia. Yung Asia nasaan? Nasa Earth na. So imagine mo, napakaliit lang natin. Kaya nga sabi, yung lupa, tungtungan lang ng Diyos. Tapos tinignan ka niya, tapos bumaba si Lord dito sa lupa, para sabihin, bilong ka sa kingdom ko, anak. Amen. Ang kailangan mo lang gawin, ma-born again ka. Sabi mo, born again ka na ba? Dahil sabi sa Bible, di ba? Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Hindi mo talaga makikita ang kingdom ni Lord kung hindi ka talaga totoong na born again. Amen. Hindi mo talaga uunahin si Lord pag hindi ka talaga totoong born again. Amen. Dahil sabi sa Bible, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Lord, Lord, ay maliligtas. Yun lamang mga gumagawa ng kalooban ko. Sino yung mga gumagawa ng kalooban ng Diyos? Yung na-born again at nakakita. At hindi lang nakakita, nakapasok pa. Amen. Dahil sa Bible, nung si Kristo nagpapagaling ng maraming sakit, di ba? Yung mga nakikita lang ni Kristo, yung talagang may puso na gustong maranasan siya. Ang tanong ko ngayong umagang ito, gusto mo bang maranasan ng Diyos? Yung totoo talagang makapasok ka sa kingdom ni Lord. Amen. Dahil pag nasa kingdom ka ni Lord, hindi ka maaalog. Yun talaga yung sinasabi dito sa Hebreo chapter 12. Amen? At kung tataas ka pa dyan, o bababa ka pa dyan, pag binasa mo yan, bakit may shaking? Kasi ang sabi dyan, may mga taong hindi nakikinig. Basahin natin. 25. Kahit huwag kayong tumangging makinig sa kanya nagsasalita, ang tumangging makikinig sa salita, na nagsasalita nila dito sa lupa ay hindi makakaligtas sa parusa. Gano'n pa kaya tayo kung tayo'y tatangging makinig sa nagsasalita mula sa langit?
May shakening kasi may mga taong hindi marunong makinig. Amen. Yung anak natin, kapag hindi nakinig, sabing huwag mong hawakan yung kaldero, mainit. Hindi nakinig, hinawakan pa din. Anong mangyayari? Mapapasok. Diba? Hindi nakinig. May shakening kasi maraming tao, ang kanilang pandinig, nasa mundo na lang. Pinipili nila yung gusto nilang mapakinggan. Tama? Pinipili nila yung makakapagbigay ng ang satisfaction sa kanilang laman, yung living in flesh. Pero pagdating sa verse 29, bumawi ang Diyos. Pero salamat sa Panginoon dahil tumanggap tayo ng kahariang hindi mayayanig. Pakisabi sa katabi mo, kalabitin mo konti. Nakikinig ka ba? Ina-apply mo ba? Ang dami na nating napakinggan na kung saan tayo magpatuloy sa Panginoon pero tuwing Merkules, wala ka pa din. Di ba? Tuwing Merkules, ilan pa rin. Di ba? Ulitin ko, hindi lang panglinggo si Lord. Amen. Pang araw-araw at Diyos. Di ba? Dahil sa kingdom, wala kang gagawin doon kundi magpuri. Totoo yung kapatid. Mas masarap puntahan yung kingdom kaysa dito sa lupa. Dito sa lupa, pag wala kang aircon, mainit. Di ba? Pinipili mo yung pinakamalamig na lugar. Di ba? Pinipili mo yung mabibigyan ng ano yung katawan mo. Di ba? Nang relax. Di ba? Yan nahanap mo. Kaya nga ulitin ko kapatid, para yung shakening sa buhay mo, di ba? Kailangan palagi tayong makinig sa instruction ng Diyos. Sa kingdom, di ba? Sino nakapanood ng mga kingdom, yung movie? Pag hindi nakikinig ang isang tao sa hari, anong ginagawa? Pinapalayas. Pinaparusahan. Tama? Tayo'y bilong sa kingdom. So, ibig sabihin, hindi na tayo yung hari ng ating sarili. Ang hari na is ang ating Diyos na buhay. Kaya susundin natin ang ating Panginoon. Sabi mo sa katabi mo, handa ka bang sumunod sa Diyos? Handa ka bang makinig? Tuwing midweek, may midweek. Ulitin ko ulit, hindi lang ang Diyos paglinggo. Amen. Dahil anytime pwedeng makapasok ang kaaway sa buhay mo. Huwag mong bigyan ng puwang ang kaaway sa ating buhay. Praise the Lord. Tuloy natin. Maging ang langit ay lilipas. So, alam nyo ba sa langit, di ba? Doon nagkaroon ng unang himagsikan. Naghimagsik sino? Si Lucifer. Di ba? At marami si Lucifer nasama 1/3 ng mga anghel. Nadala niya rito sa lupa, binagsak sila ng Diyos. Naghimagsik sila sa Diyos. Kaya nga sabi ni Lord, minsan ko bang yayanigin? Hindi lang ang lupa, pati na rin ang langit. Amen. Kaya nga, pinaka-safety na lugar talaga, ulitin ko, sa piling ng Diyos. Amen. Mas masarap laging inahangad natin na araw-araw maranasan ng Diyos. Amen. Ako po, pag nagtatrabaho ko, siyempre mainit. Diba? Sinasabi ko sa Panginoon, Lord, bigyan mo ko ng kalakasan. Diba? Na nagmumula sa'yo. Dahil dito sa mundo, kapatid, walang katiyakan talaga. Ewan ko kung naiisip niyo yun. Diba? Ang talagang katiyakan lang kapag meron kang Jesus sa puso mo. Amen. Ang talagang ang ating pananampalataya, kaya nga, ang gusto ng Panginoon, tuwing darating yung shakening niya, kasi sa Kanya yan God niya, God shakening, Kanya yan Tinitignan ni Lord kung gaano kalalim ang pundasyon mo. Pag hindi si Jesus Christ ang rock of our salvation, di ba, maalog ka. Pag hindi ka naitanim o yung pundasyon mo na ilagay sa bato at itinayo mo lang sa buhangin, ano sabi? Pag dumating ang bagyo, tunos, anong mangyayari? Sa buhangin na nagtayo. Mawawasak. Pero kapag si Kristo ang rock of salvation natin, anumang dumating na problema, pagsubok, katulad kay Kristo, di ba po, pinasan yung cross, di ba? Yung shakening sa Kanya, nagpatuloy pa rin siya sa Panginoon. Amen. Kaya sabi mo sa katabi mo, magpatuloy tayo. Hold on. Yun, di ba? Hold on. Kapit ka lang. Minsan, ang tendency kasi, ang tao, mabilis makabitaw.
Lalo na pag marami ng kayamanan sinabi sa buhay. Tama? Totoo yan. Pero ang Diyos kailanman hindi tayo binibitawan. Ang pagkakapit ng Diyos, ganyan di ba? Minsan ito tayo. Minsan, nakakalimutan natin ng Diyos. Minsan, bumibitaw ka na. Pero praise the Lord, kapatid, hindi tayo binibitawan ng Diyos. Dahil alam ni Lord na bilong ka sa kingdom ng Diyos. Hallelujah. Amen? At kapag ka ikaw ay kasama sa kingdom ng Panginoon, maniwala ka't sa hindi, di ba? Lagi kang iingatan ng Diyos. Poproteksyonan tayo ng ating Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Dito na po tayo. Sa ang ligtas na lugar, basahin po natin sa John chapter 14, verse 1 to 4. Huwag na kayong mabalisa. Sumampalataya kayo sa Diyos. Sumampalataya din kayo sa akin. Verse 2, sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ako roon upang ipaghanda kayo ng inyong matitirhan? Sa kingdom ni Lord. Nauna na si Lord doon. May bahay ka na. Naalala ko yung patotoo ni Pastora si kahit wala ako ditong bahay, Lord. May bahay naman ako sa kingdom, pero hindi hinayaan ni Lord. Nagkabahay pa rin. Ganon si Lord Amen? Tuloy natin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyo, pupunta ako ron upang ipaghanda kayo ng inyong titirhan? At kapag ipinaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo makapiling ko kung saan ako naroroon. Amen. Praise the Lord. Ang Diyos ay babalik at meron siyang inihanda para sa iyo. Hindi ba kayo excited doon? Kung kinasabi natin, wala tayong bahay dito, pero sa langit, may malaki tayong bahay doon. Amen. As sa kingdom pala ni Lord, sa kaharian ni Lord, meron tayong malaking bahay doon. Amen. Kasi doon naman talaga ang destinasyon ng tao. Amen. Doon ang ating destinasyon. Dahil siya ang lumikha sa atin. Dahil itong katawang lupa natin is babalik ito sa alabok. Amen. At ang ating kaluluwa at ang espiritu ay babalik sa Diyos at haharap tayo sa Panginoon. Amen. Kaya ang gusto ng Panginoon, maunawaan natin na kung saan habang tayo nandito sa lupa, di ba? Alam mo na ikaw ay bilong sa kingdom ng Diyos. Hallelujah. Tuloy po natin. Kaya nga po ang tanong ko kanina, ito po yung pinaka-importanting tanong, born again ka na ba talaga? Sabi mo sa katabi mo, born again ka na ba? Sino po yung bagong dalula ngayon? Yung ngayon lang umaten? Wala pong bagong dalula ngayon? Praise the Lord. Second name, praise the Lord. So, ang gusto ng Panginoon, para tayo ay mabilong sa kingdom, napakasimple lang po ito. Maraming tao, di ba, may lumapit diyan kay Jesus Christ na pare, di ba? Tinanong niya at ang sabi ng Panginoon diyan kay Nicodemus, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Maraming tao, nakita na si Kristo. Tama? Nung panahon na yun nung panahon na ito, nakita nila si Kristo. Di ba? Lahat kilala si Kristo kasi gumagawa si Kristo ng himala. Mga pilay nakakalakad, mga bulag nakakakita, patay nabubuhay, pipi nakakapagsalita, bingi nakakarinig. Di ba? Maraming tao kilala si Kristo. Di ba? Kilala si Lord. Kaya kung naalala niyo yung istorya ni Sakeo, di ba? Luke chapter 19, yan Lucas chapter 19, nung si Kristo ay pumunta sa Jericho, naglalakad siya doon, nabalitaan niya si Jesus Christ ay dadaan doon. Di ba? Kung naalala niyo po yung istorya na yon. At itong si Sakeo, naghangad, gusto niyang makita si Jesus. Di ba? Gusto niyang makita. Kaya lang, hindi niya makita si Kristo. Bakit? Kasi maraming nakaharang. Ibig sabihin, maraming tao. Sa nilalakaran ni Kristo, maraming mga tao. Si Sakeo, medyo maliit lang. Sabi nga, pandak daw. At si Sakeo, umisip ng paraan para makita si Jesus. Di ba? Alam ni Sakeo kung saan dadaan si Jesus. Umakyat siya ng ng puno ng sycamore, di ba? At nung pagpunta ni Kristo, malapit na siya ron, tumingala si Kristo. Sakeo, bumaba ka dyan. Sabi doon, yung istorya. Pupunta ako sa bahay mo. Anong ibig kong sabihin? Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Maraming tao, kilala na si Kristo. Kaya lang, yung pag-enter ang crucial.
Alam niyo ba yun, naunawaan niyo? Yung pag-enter ang pinaka-crucial. Maraming tao nung panahon ni Kristo, kilala si Kristo, kilala lang nila kasi si Kristo gumagawa ng himala. Amen. Kilala nila si Kristo dahil si Jesus Christ, napaka-famous nung panahon na yon. Amen. Lahat ng atensyon na kay Jesus. Kaya nga itong si Zaccheo, nag-isip siya ng paraan, akit ako ng buno ng sikomoro. Kahit maliit, inakit niya yon. Amen. At pag-akit niya, tumingala si Kristo, Zaccheo. Ngayon din, bumaba ka, pupunta ako sa bahay mo. Nagbulong-bulungan yung mga tao. Ba't pupunta siya dyan? Di ba? Tax collector yan, manguumit ng buwis yan. Amen? Ano yung pinapatungkulan ko? Sabi ko kanina, lahat ng tao kilala si Jesus Christ. Tanungin mo dyan sa labas, kilala si Kristo. They see. Kumbaga, yung tinutukoy sa Bible na, John chapter 3, unless naman be born again, he cannot see. Maraming tao kilala. Nung panahon din nila, kilala, kaya lang, siya kayo lang yung naka-enter. Yung totoong na born again. Amen? Isa kayo lang yung naka-experience. Hallelujah. Isa kayo lang yung ano? Yung talagang nakatagpo sa puso ng Diyos. Amen. At nung pagbaba dyan ni Zaccheo, ang sabi dyan, ibibigay ko po ang kalahati ng aking yaman. Saan? Sa mga mahihirap. At kung ako ay may nadaya, ibabalik ko ng makaapat na ulit. Amen. So, ibig sabihin, now born again. Amen. Yung salitang born again at yung salitang Kristiyano, malalim po yun, kapatid. Amen. Hindi porkit nagpapatugtog ng Christian song, ay, Christian song, born again yan. Christian yan. Amen. Sa isip, sa salita, at sa gawa, kailangan born again ka. Sa loob ng church at sa labas ng church, kailangan born again ka. Amen? Hindi lang panloob ka Christian. Paglabas, hindi ka na Christian. Amen. Praise the Lord. Kaya nga po, nung si Zaccheo ay bumaba dyan, tuwan-tuwa si Zaccheo. Na-experience niya ang Diyos. Kaya nga, ang bilis, ang luwag magbigay, ang luwag magpakawala. Kasi totoong nakilala niya si Jesus Christ. Ha? Ang bilis niyang ipagpalit yung mga bagay na naging hadlang upang hindi niya ma-experience ang Diyos. Diba? Ang totoong born again, diba? Pag naalala mong ay may prayer meeting ngayon, ang totoong born again, naalala mong merong midweek ngayon, diba? Mabilis mong pakawalan, alisin muna yung mga bagay na magiging hadlang upang hindi ka makahatin sa gawain ng Diyos. Amen. Palakpakan natin si Lord. Praise the Lord. Shaking kasi. Sinishake ni Lord yung totoo po yan. Di ba? Ini-stir up ni Lord yung ating pananampalataya. Di ba? Pag naghulog ka ng kape sa baso, nandun lang sa ilalim yon, tama? Pati yung asukal. Anong kailangan mong gawin? Hinahalo. Di ba? Pakisabi sa katabi mo, hinahalo ka ni Lord ngayon. Haluan ngayon, kapatid. Amen. Di ba? Ginigising ni Lord yung iyong natutulog na pananampalataya. Ginigising ni Lord yung iyong relasyon sa Diyos. Baka kasi sabi nga ni Apostol Pablo, sinisikap ko nga, baka hindi ko lang maalala eh. Baka sa bandang dulo ako pa ang hindi maligtas. Parang ganun yung term niya dun eh. Hindi ko lang po maalala. Amen? Kasi ang problema sa isang Kristiyano, habang tumatagal, nababawasan yung paglilingkod. Tama? Habang tumatagal, nagiging normal na lang yung kanyang ginagawa. Nawawala na yung paghahangad na, Lord, gusto kitang maranasan. Di ba? Parang nagiging routine na lang. Nandun ka ba sa ganong shaking ngayon? Di ba? Nandun ka ba sa ganong katayuan ngayon? Amen. Di ba? Ang kailangan natin gawin, gisingin uli ang ating pananampalataya. Na anytime pwede nang dumating ang Panginoon. Kaya nga God shaking di ba? Pinapaalala ng Panginoon na siya ay babalik. Amen. The purpose of shaking, hindi po tayo, to remind us, para paalalahanan tayo. Saan? Na ang buhay ay panandalian lang. Di ba? Na meron tayong kailangan gawin dito sa lupa habang ikaw ay nabubuhay. Hindi yung naging Kristiyano tayo, tapos ang tagal na natin, 10 taon na tayong Kristiyano, wala pa rin tayong naaakay. Diba? Wala pa rin tayong naidadala sa kingdom ni Lord. Kailangan po yun Yun yung totoo Amen. Kaya nga si Kristo bumaba sa lupa. Diba? Yun po yung totoo.
na kailangan ipagawa sa atin ng Panginoon at dapat talaga natin gawin. Amen. Kasi marami pang tao, hindi pa sila bilong sa kingdom ni Lord. Amen. Marami pang tao na hindi pa nila nauunawaan yung kanilang ginagawa. Diba? To remind us na ang buhay ay maiksi, to remind us na siya ang beginning. Alam nyo ba, pag hindi si Lord ang beginning ng iyong pananampalataya, diba? Mawawala yon. Pag hindi si Lord ang beginning ng iyong business, mawawala yon. Pag hindi si Lord ang beginning ng iyong ministry, mawawala ka dyan. Amen. Kaya nga tayo nire-remind ng Panginoon na siya ang dapat simula. Siya ang una sa buhay mo. Kaya mo ginawa yan kasi ginawa mo yan para kay Lord. Dahil pag ginawa mo lang yan sa sarili mo, mawawalan ka ng gana. Amen. Lalo na kapag may problema at pagsubok, aayaw ka na. Kaya nga tiyakin po natin, i-remind natin yung ating sarili, Lord, ikaw ba ang simula ko? Amen. Praise the Lord. Pakitakapit mo muna yung katabi mo. Si Lord ba ang simula mo? Amen. Kasi pag hindi si Lord ang beginning, mawawala lahat ng bagay. Amen. Tuloy po natin. Para paalalahanan tayo na siya ang may-ari ng lahat ng bagay. Tama? Ang sabi sa Bible, Awit chapter 24 verse 1. Ayan. Ang buong daigdig at ang lahat ng naririto ay pag-aari ng Diyos. Ayan. Ang buong daigdig at ang lahat ng naroon, ang may-ari, si Yahweh na ating Panginoon. Di ba? Pinapaalalahanan tayo ng Diyos. Kaya may shakening kasi siyang may-ari niyan. Amen? Wala tayong maipagyayabang negatiting sa Panginoon. Praise the Lord. Kaya nga po, ano pa? Ang purpose ng shakening, pinapaalala niya sa atin, itong to prepare us to His second coming. Yun. Totoo yun, di ba? Sa Matthew chapter 24 ata yun, nagtanong ang mga apostol, Guro, ano po bang mga palatandaan na ikaw na ay babalik? Huwag kayong matakot kung makabalita kayo ng bansa sa bansa naglalaban. Magkakaroon ng tagutom sa iba't ibang dako. Diba? Hari sa hari, diba? Maglalaban. Magkakaroon ng lindol o shakening, diba? Sa iba't ibang dako ng mundo. At pag lahat ng tao nakapakinig na ng salita ng Diyos, saka darating ang wakas. So, ibig sabihin, yung purpose ng shakening, iniyahanda niya tayo, nire-remind niya tayo na ang Diyos ay babalik. Amen. Kaya ini-stir up niya yung ating faith. Ini-stir up niya yung ating pananampalataya. Ang gusto ng Panginoon na maituon daw uli natin ang ating pananampalataya sa Diyos na buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Ang purpose pa ng shakening, to show His power. Diba? Para makita ng mga tao ng kanyang kapangyarihan. Diba? Ay walang hanggan. Walang imposible sa Diyos. Yung mga bagay na imposible sa'yo, posible yan sa Diyos. Amen? Ang kailangan mo lang gawin, yung pananampalataya mo ay umiral. Dahil lahat sa Biblia, sabi, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Lahat ng gumaling, sinabi ng Diyos, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. So, ibig sabihin, inaalog na Diyos yung faith mo. Di ba? Kasi God shaking, inaalog ni Lord lahat. Iaalogin niya ngayon para magising tayo, mamulat tayo sa katotohanan na ang oras at panahon ay tumatakbo. Amen? Na ang kaaway ay nagdo-double time. Ikaw at ako na Kristiyanong totoong born again, ano ang ating ginagawa? Amen? Yun yung purpose ng shaking. Amen? Hallelujah. Hindi lang para mawalan tayo ng mga bagay. Hindi lang para mawalan tayo ng mga material na bagay. Ang purpose ng shaking, kapatid, di ba? Para ang mga tao dyan sa labas, di ba? Bigyan tayo ng Lord ng katatagan, ng kalakasan ng loob, di ba? Na kung saan, mapahayagan natin sila ng salita ng Diyos. Kasi ang totoo, minsan nahihiya tayo. Tama? Di ba? Nahihiya tayo magayag ng salita ng Diyos. Yung katabi natin, minsan nahihiya tayo. Di ba? Ang purpose ng shakening, para matanggalin yung hiya mo. Di ba? Amen? Praise the Lord.
Ang purpose pa ng shaking yun, to test our faith, di ba? Para i-test din yung iyong pananampalataya. Nasaan ba? Nasa mundo ba yung faith mo? O nasa langit? O nasa kingdom na kay Jesus? Amen. Nanay, na kay Jesus ano? Na kay Jesus dapat ang ating pananampalataya. Wala sa mga bagay na kung saan meron ngayon dito sa mundo. Amen. Dahil ang Panginoon po natin, mga magulang, mga kapatid, kaya niya tayo inaalog ngayon, kaya niya tayo ginigising ngayon, meron siyang ihahanda sa mga darating pang araw, sa mga darating pang panahon. Naniniwala po ba kayo doon? Na ang Diyos may inihahanda? Kaya nga nung nakaraan, inihanda tayo ng Diyos eh. Di ba? Unity, living in harmony. Dahil mayroon palang darating na shakening. At after ng shakening, ano ang next? Amen. Just lang nakakaalam. Amen. Kaya nga sinishake niya tayo ngayon, inihahanda tayo ng Diyos. Even sa pagpapala, even sa biyaya, o anumang mga bagay na dadanasin pa natin sa darating na araw. Amen. Ang tanong, handa ka ba? Pakisabi sa katabi mo, handa ka na ba? Next level, ika nga. Merong next level na gagawin ng Diyos. Sino mga excited sa mga darating pang buwan? May gagawin si Lord. Alam niyo ba yon? Meron talagang iti-turn. Di ba? Na dadalhin sa kingdom ni Lord. At magkakaroon ng mga bagay na hindi pa natin nakikita. Nararamdaman, nararanasan, gagawa ang Diyos. Bakit? Ang Diyos natin, Diyos na buhay, hindi sinasabit. Amen? Yung Diyos natin, gagawa siya ng mga bagay na kamangha-mangha. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. O ano ang kailangan natin gawin kapag dumadanas tayo ng mga shakening? Una, 4 na bagay na lamang po. Kailangan nating palaging manalangin. Pray. Kamusta po yung ating prayer life? Pastor, lagi naman akong nananalangin 3 beses isang araw. Yung pala, nag-pray. Kakain sa umaga, mananalangin. Tatanghali, mananalangin. Kakain eh. Sa gabi, mananalangin. Kakain eh. Eh sabi sa Bible, manalangin ka ng walang humpay. 1 Thessalonica chapter 5, verse 17 ata, 16. Diba? Lagi kang manalangin. Nasaan ka man, palagi mong tawagin ng Diyos. Amen? Ano man ang iyong ginagawa, tawagin mo ang Panginoon. Diba? Nagpupukpuk ka man, naglalaba ka man, ano pang ginagawa mo? Kung saan ka man naroroon, pag pinaalala sa iyo ng Holy Spirit, magpray ka. Amen? Kung tayo ay dadanas ng shakening, yun ang pinakamainam at mabisang pinakamagandang hawakan, yung panalangin. Dahil ang panalangin ay nakakapagpakilos ng kamay ng Diyos. Amen? At ang pangatlo, kailangan natin magtiwala. Saan? Sa mga bagay na ipinanalangin natin. Amen? Kapag nanalangin ka, huwag kang pabago-bago ang isipan. Amen? Ang kailangan natin yung tiwalang puro sa Panginoon na sa Lord mo lang inilalagak ang iyong tiwala. Dahil dito sa mundo, kapatid, di ba, marami talagang mga bagay na pwede pang mangyari at maranasan tayo. Di ba? Ang pinakamagandang tiwalaan, sabi nga sa Bible, Kawikaan chapter 3, di ba? Trust to the Lord with all your heart, di ba? Huwag kang manangan sa sarili mong karunungan. Sa lahat ng iyong gagawin, i-acknowledge mo ang Diyos. At ang Diyos ang magtutumpak sa lahat ng ating mga lalakaran. Amen? At ang pangatlo, let us always give thanks to the Lord. Amen? Palagi tayong magpasalamat sa ating Panginoon, sa Diyos na buhay. Dahil dito sa mundo, kapatid, pag wala kang masyadong maraming bagay-bagay, mga bagay-bagay, ang hirap magpasalamat. Pero kapag ikaw ay bukas ang iyong spiritual na mata, kahit yung pagising mo kaninang umaga, magpapasalamat mo na yun sa Lord. Amen? Yung mga bagay na maliliit, mabilis mong ma-appreciate kapag si Lord ang laman ng puso mo. Naalala ko yung turo ni Pastor Ashik. Sa puso ng tao may puwang dyan, na kung saan si Lord lang yung kasyang sakto, yung fitted. Kasi kung paglalagyan mo yan ng mga material na bagay, hindi ka makakontento. Amen? Na si Kristo lang yung sakto. Amen? Kaya nung si Zaccheo, nang pumasok si Jesus Christ sa puso ni Zaccheo, saktong-sakto, di ba? Handa siyang magpakawala. Amen? Pinakawala niya yung kanyang ari-ariang kalahati. Di ba? Alam niyang meron siyang nadaya.
Anong sabi niya? Ibabalik ko ng makaapat na beses. Kasi sumakto si Kristo. Alam niyo ba kapag si Kristo sakto sa puso mo, pinaupo mo sa trono ng puso mo, sa puso natin, maniwala ka sa hindi, makukontento tayo sa kung ano man meron tayo ngayon. Amen. Dahil ang tao hindi siya makakontento kapag wala si Jesus Christ sa puso. Pakitapik mo katabi mo, si Jesus Christ na ba ang nakaupo dyan? Sa kabila, baka paglinggo lang. Kailangan everyday in our life, di ba? Si Kristo ang nakaupo dyan. Amen? Di ba? Ang Diyos ang nakaupo dyan para palagi niya tayong idadirect. Parang ganito di ba? Parang siya ang driver ng ating buhay. Amen? Kung saan niya tayo dalihin, siya ang masusunod, hindi na tayo. Dati kasi, nung hindi pa tayo Christian, hindi pa tayo tumanggap kay Kristo, tayo ang nasusunod kung saan natin gustong pumunta. Tayo ang nasusunod kung ano yung gusto nating sabihin. Tayo yung nasusunod kung ano yung gusto nating kasalamuain, di ba? Yung ating gustong kaibiganin. Pero yung tinanggap mo na si Kristo, ang sabi ni Kristo, love your neighbor as you love yourself. Hindi na ikaw. Kahit yung kaaway mo, mamahalin mo na talaga yan. Yun yung kagandahan kapag si Kristo na ang nakaupo sa ating puso. Amen? At ang panghuli, kung tayo man ay dumadanas ng shaking, worship God. Lagi tayong magpuri sa Diyos. Amen. Kaya ngayong umagang ito, magpupuri tayo sa Panginoon. Dahil ang Panginoon, kapatid, sino ba yung naka-assign nung 7 last word? I'm thirst, nauuhaw. Sino po yung nakakaalala nun? Si Pastor, diba? Ang Diyos nauuhaw sa papuri ng mga tao. Amen? Kasi sa kingdom, wala tayong gagawin doon, kundi magpuri. Alam niyo ba yun? Wala tayong gagawin sa kingdom ni Lord, kundi magsayawan. Wala tayong ibang gagawin doon, kundi tumaas ang kamay, umawit sa Panginoon. Dahil yung islat ni Lucifer, pinalitan natin, worshiper tayo ng Diyos. Amen? Kaya kung ano man yung problema at pagsubok na dinadanas natin ngayon, kung ano mang shaking, di ko alam kung anong laman ng puso nyo, ang Diyos lang nakakaalam. Ngayong umagang ito, mga magulang, mga kapatid, at isa pang tanong, kung tinanggap mo na ba talaga si Kristo sa puso mo, yung talagang born again ka na ba talaga? Kung hindi pa, i-guide ko po kayo sa isang maiksing panalangin. Dahil ang sabi sa Biblia, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. At sabi sa 5, unless a man be born of water and spirit, he cannot enter. Ang tanong ko, naka-enter ka na ba? Yun yung pinaka-crucial. Bakit? Kasi sa pag-enter, paliliguan ka ng salita ng Diyos. Babaguhin ka. Sa kingdom, bawal ang marumi. Bawal ang marumi doon. Amen? Para makapasok ka, kailangan ma-born again ka. Matanggap mo si Kristo ng totohanan sa puso mo. Amen? Tayo po'y tumayo at tayo po'y mananalangin. Kung sa puso nyo po parang 50-50 pa, medyo nasuswi pa yung pananampalataya, naagaw pa yung iyong atensyon ng mundo, diba? Ito na po yung panahon o ito na po yung araw na muli nating buksan ang ating puso at tanggapin ang ating Panginoong Jesucristo bilang Panginoon tagapagligtas ng ating buhay. Amen? Dahil kailanman hindi tayo mabibilong sa kingdom ni Lord kung hindi tayo totohanang na born again. Amen? Sige po, tayo po'y pumikit. Taas po natin ang ating kanang kamay sa Panginoon bilang tanda ng paggalang, pagsuko ng ating buhay. Sabihin po natin ang maiksing panalangin na ito. Sabihin po natin, Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong salita na aking napakinggan. Humihingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng aking kasalanan na nagawa mula pagkabata hanggang kasalukuyan. Binubuksan ko po ang aking puso. Pinapapasok kita bilang Panginoon, tagapagligtas ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay sa langit. Marami pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sandali po tayong pumikit at tayo po ay umawit sa Lord. Dahil ang huli pong sinabi sa ating pinag-aralan is kung tayo ay dumadanas ng shaking ngayon, ang pinakasagot po dyan is worship. Bumagsak ang walls of Jericho dahil ang mga Israelita ay nag-worship. Amen? Yung mga bagay na ginagawa ng kaaway sa buhay natin, di ba? Minsan, nag-i-inject ang kaaway sa ating isipan na mga bagay na kung saan nagiging hadlang upang hindi ka makapagpuri sa Diyos. Minsan yung karamdaman natin ay nagiging hadlang. Pero wag mo ngayong umagang ito, mga magulang, mga kapatid, i-connect natin ang ating puso sa Diyos. I-connect natin ang ating isipan sa Diyos. Parang wifi. Kung hindi ka nakakonect, ang bagal. Pero kapag konektado ka sa source ng kagalingan, sa source ng lahat ng bagay, mararanasan mo at madarama mo ang pag-ibig ng Diyos. At makikita mo ang kapangyarihan ng Panginoon na dadaloy sa iyong buhay at sa iyong puso. Amen. Praise the Lord. Awitin natin, Majesty. Yes, Lord Jesus. Praise the Lord Jesus. Let us close our eyes. Yes, oh God. Worship His majesty. Let us worship the Lord Jesus. Unto Jesus. Taas po natin ang ating kanang kamay sa Diyos. Be a Kung may mga glory. request ka sa Panginoon, ang tanging solusyon ay ang pagpupuri sa Panginoon upang gumuho ang lahat ng gawa ng kaaway sa buhay mo. Hallelujah. Gamitin mo ang authority na ibinigay sa iyo ng Diyos. Kingdom authority. Yes, oh God. Flow from His throne unto His own. His anthem reigns. Let's sing with all our heart. So exalt, lift up on high the name of Jesus. Yes, oh God. Magnify, come glorify Christ Jesus the King. Majesty. Majesty, Yes, oh God. worship His majesty. Let us worship the name of Jesus. Jesus who died, now glorified, Lord Jesus. King of all kings. Yes, Lord. Hallelujah. Majesty, worship His majesty. Unto Jesus be your glory, honor, and praise. Majesty, kingdom authority, flow from His throne to His own. Yes, Lord. His anthem reigns. So exalt, lift up on high the name of Jesus.
glorified, King of all kings. Yes, Lord Jesus. Hallelujah, O God. Lord, salamat, Panginoon, sapagkat ikaw, ay, Lord God, ay namatay. At after 3 days, Lord, nabuhay kang muli. At lahat, Panginoon, ng bigat ay dinala mo na, kahit karamdaman, Panginoon, kakulangan. Dalangin ko, O God, sa aking mga kapatid, sa mga may nararamdaman o dumadanas ng iba't ibang shaking, Panginoon, sa buhay. Lord, alam po namin, Lord God, na ikaw ay makapangyarihan. Alam po namin, O Diyos, na walang imposible sa iyo. At sa iyong mga latay, Panginoon, ang mga karamdaman ipinagaling mo na, O God. Lord, salamat. Ikaw po ang kumatagpo sa mga hiling at dalangin ng bawat isa ngayong umagang ito, Panginoon. Patunayan po, O Diyos, na ikaw na Diyos na aming sinasamba ay Diyos na buhay, Diyos na makapangyarihan, O God. Lord, salamat ng marami. Sa iyo namin tinitiwala, Panginoon, ang buhay ng bawat isa. At tunay nga, Panginoon, salamat sa mga inihanda mong mga biyaya at pagpapala na mararanasan ng bawat isa, Panginoon. Lord, salamat. Ikaw ang mapuri. Ikaw ang maluwalhati. Ikaw ang madakila. Ikaw ang maitaas, Panginoon, sa aming buhay. At kami po ang siyang maibaba, Panginoon, at inaamin namin, Lord, at palagi na kami po ay walang magagawa kung kami po ay malayo sa iyong presensya, kung kami po ay malayo, Panginoon, sa iyo, Panginoon. Kaya naman, Lord, salamat, sapagkat kami ay dinala mo sa iyong kaharian na kung saan hindi mayayanig, Panginoon. Salamat, Panginoon, sapagkat ikaw ang batong aming pundasyon. Anumang problema at dumating sa aming buhay pagsubok, ay hindi kami, Panginoon, madadala nito, sapagkat ikaw, Panginoong Kristo, ang aming Diyos na buhay na makapangyarihan na pinagtitiwalaan sa lahat ng bagay. Lord, salamat. Tanggapin mo, Panginoon, ang papuri, ang pasasalamat at kadakilaan na sa iyo lamang nararapat sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Alat po ay magsabi ng Amen. Palakpakan po natin ang Diyos na buhay. Yung pinakamalakas po na palakpak. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Dako po tayo sa ating tithes and offering. Sino po ang pinagpala? Taas ang kamay. Amen. Sino po ba ang dumadaan sa financial shakening? Yan. So, lahat po siguro ay pinaparana sa atin ng Panginoon. No? Sino po ba ang hindi exempted sa mga shakening? So, lahat po tayo ay dinaranas siya yung pagyanig. Iba-iba nga daw po ang aspeto na kung saan tayo ay niyayanig. At isa nga po doon, yung ating mga finances. Amen po sa nakakaranas ng shakening. Amen. Dahil pagsubok lamang po yan at nais lang po ng Panginoon na yung mga naituro sa atin ni Pastor Joseph ay yung mga blessing na kaakibat nito kapag tayo po ay sumunod ay ating maranasan. Amen po. Sige po, sabi po dito sa Psalms 84:11. Ayan, sabi po dito sa Psalms 84:11, no good, sa letter B yung second sentence, no good things will He withhold from them that walk uprightly. Amen. Wala daw pong yung mabubuting bagay ay hindi i-withhold or hindi kukunin sa atin ng Panginoon sa mga anak niya na lumalakad ng matuwid. At ito po, no, the blessings of obedience, sabi po dito sa Deuteronomy 28, and it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently, ayan, unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all His commandments, which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth. Ito po yung pangako ng ating Panginoon. And all these blessings shall come to thee, shall come on thee, and overtake thee. And if thou shalt hearken unto the voice of thy God, blessed shall be in the city, and blessed thou shalt be in the field. So meaning, nasaan ka man, na ikaw ay nasa bukid, ikaw ay nasa city,
Ibe-bless ka ng Panginoon wherever you are. Number 4, blessed shall be the fruit of thy body and the fruit of thy ground and the fruit of thy cattle and increase of thy kind and on the flocks of thy sheep. So, kahit ano po daw ang ating trabaho, ginagawa ng ating mga kamay, kahit ikaw po ay nasa field, kahit ikaw po ay nag-uopisina, kahit saang antas ng buhay mo, kahit ikaw ay isa lamang magsasaka, mangingisda, ikaw man ay teacher, ikaw man ay engineer, ibe-bless ka ng Panginoon. Sabi po dito, no, sa kanyang pangako, blessed shall be thy basket and thy store. Blessed shall thy be when you come in, and blessed shall thou be when you comes out. So, kahit saan po ng antas ng buhay natin, tayo po ay ibe-bless ng Panginoon. Pero ano pong ang kondisyon? We should obey the Lord. Yun po ang kanyang condition. Sabi nga po, there is a promise pero merong premise. Paano pag makuha ang isang pangako, meron kang dapat gawin. At balikan po natin ang commandment ng Panginoon. Ang sabi niya, give your tithes and offering unto my temple. Ready na po ba tayo ma-bless? Ayan. Ihanda po natin ang ating tithes and offering. Kasi po, ito po ang susi, yung obedience natin sa ating Panginoon, which is isa nga po sa kanyang instruction for us to be blessed is to give our tithes and offering. So, sabi nga po, no, hindi po natin mararanasan ng isang bagay hanggat hindi po natin ito sinasa puso, yung blessing na yon, yung pagbibigay ay wala sa ating puso. Kanina napakinggan natin si Pastor Joseph, yung pagiging born again hindi lamang sa isip, hindi lamang tumutugtog tayo dito, born again na tayo, hindi lamang umaawit tayo, kung hindi ito ay nasa puso. Sino po ang hindi dumanas ng financial shaking? Ako po naalala ko nung unang-una ko dahil I was only 28 o 29 nung kinuha po namin yung bahay namin dito. Maraming pag-iyak po at pagluhod sa Panginoon bago namin ito natapos bayaran. Kasi nagkaroon din ng financial crisis na way back 2018. That time, nag-slow down na ekonomiya, nawala ng mga trabaho, maraming layoff. Even in the US, nagkaroon ng mga layoff na mga workers. Pag sinabi pong economic slowdown o financial economic slowdown, wherein ito po yung mga time na, let's say yung dati, ang production ng mga appliances or production ng mga, let's say, sasakyan ay milyon-milyon, nag-slow down na ekonomiya, ang kinailangan nila ay nag-half na lang silang production, so ibig sabihin, kung half na lang ang production, half na lang din ang kailangang manggagawa. So, yung nagkaroon ng mass resignation or layoff ng mga tao. And during that time, marami rin po dito, natandaan ko, marami po dito sa subdivision namin ang nawalan ng trabaho, mga seaman na umuwi, mga OFW na hindi na napagpatuloy yung kanilang mga binabayaran. But praise God, sabi ko nga dahil sa pagluhod sa Panginoon, totoo po yun, ang prayer po is number 1 fact. Number 1 po talaga ang pagluhod sa Panginoon upang sa lahat ng aspeto ng bagay, ng buhay, even in our finances, kasama po natin ang ating Panginoon. And praise God, yun nga, sabi ko, it was a story na pagka-iisipin ko kung pagka dumaranas po ako personally ng financial shaking, iniisip ko po yung mga goodness of God, na mga bagay na ginawa niya sa aking buhay, na kung paano nalampasan ko personally yung mga bagay na yon at nagkaroon ako ng financial breakthrough upang yung mga pagsubok na yon ay aking malampasan. At yun nga po, ang kapartner po natin sa ating mga finances ay walang ibang ating Panginoon because He's the only one who gives us the financial blessing. Even po yung kalakasan ng katawan natin, kung saan ginagamit po natin pag-produce ng ating mga kinikita, yan po ay galing sa Panginoon. So let's acknowledge Him through giving what belongs to Him.
our tithes and our offering. Let's pray. Lord, marami pong salamat, Panginoon, sa mga blessings na ito, Panginoon, na ipinagkaloob nyo. Lord, we want to give back what belongs to you, O God. Here is our tithes. Here is our offering, O God. Our commitment, Lord, that, Lord, sa inyo lamang po nagmumula ang lahat. Lord, in this act of giving, Panginoon, we destroy, Lord God, the act of enemy, the act of idolatry into this money, Panginoon, because we know that this money belongs to you. And Lord, pagpapalain mo, Lord, ang mga salapi na ito at gagawin mo itong binhi kung saan lalago ang aming mga pinagkukunan ng aming mga negosyo, ng aming trabaho, Panginoon. Lord, sa aming mga pinagkukunan, Lord, ng aming mga hanap buhay. Lord, kayo po magbibigay ng increase, O God. Lord, maraming salamat, Lord. We acknowledge that everything belongs to you, O God. We praise you, Lord. We glorify your name. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Praise God. So sa awitin po na ito, sabayan niyo po kami. Kasi sabi po dito, there is a new name written down in glory and it's mine. So it's about time na ngayon pa lamang po, let us claim that our name is written down. Amen? Amen. Sige po, sabayan niyo po kami. Past my flame until he called my name. I'm so glad he changed me. Darkness held me down, but Jesus pulled me out, and I'm no longer bound. I'm so glad he changed me. See, I'm now a new creation in Christ. The old has gone, there's new life. Let us declare this. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. I am who I am because the I am tells me who I am. There is a new name
praise. Yan. Announcement po. Yan. After service po, magkakaroon po ng leaders and workers meeting regarding po to sa ating darating na anniversary. Next month na po yan. And next po is first Sunday na po ng May. Makakasama po natin ang mga taga-Paranaque. And every Monday po meron po tayong Prayer Matters. Every 7:30 po yan live po sa ating Facebook page. And tuwing Monday rin po meron din pong Men's and Youth Basketball Fellowship. So we invite po yung mga katatayan at mga youth po natin na pwede pong mag-join ng basketball every 7 p.m. po yan. Next, ito po yung ating mga weekly events po. Every Monday po, intercession night, 6 p.m. Every Tuesday naman po, leaders and workers, spiritual feeding. Via Zoom naman po yan ng 8 p.m. Sinasend po yung link po sa ating group chat. And midweek service po every Wednesday ng 7 p.m. Soaking Saturday ng 6 p.m. And ito po yung mga upcoming events po natin. So, magkakaroon po tayo ng tribute po sa ating mga graduates and academic achievers ngayong 2024 to 2025 na school year. So, extended po yung registration ng names po natin until April 30. So, yung recognition po is magiging next Sunday na po. So, yung mga hindi pa po nakakapag-register, pwede po nating isend po dun sa group chat po natin ng church or kay Pastora Chic po, para po masama po tayo dun sa i-recognize po next week. At magkakaroon din po ng Pastors Conference ngayong darating na May 29 to 30, 2025. And 14th year anniversary, May 31, 2025. And last but not the least po, wag po natin kalimutang mag-follow and subscribe po sa ating mga social media accounts sa Facebook and sa YouTube po na Jesus Believe the Dap Church. And ngayong umaga po, tawagin ko lang po ating mga first-timer. Pwede po bang tumayo si Mary Grace Robles and ano po to? Rani Rose Dichosa. Pwede po bang invite po dito sa harap? And sige po, tayo po lahat tumayo. I-welcome po natin sila ngayong umaga. Sige po, tayo po'y tumayo. Welcome po natin yung ating mga first-timers po. Welcome po sa Jesus Believe the Dap Church. Amen. Welcome po sa Jesus Believe the Dap Church. Thank you po. Ngayong morning po, magkakaroon po tayo ng short grouping. Sige po, lahat ng mga men's, women's, youth, mag-gather po tayo kahit po 3 to 5 per group, and let's have short groupings po about sa natutunan po natin ngayong umaga sa turo po ni Pastor Dong.
nung bandang hapon po ay siya po ay umuwi na rin kay Lord. At yung isa naman po ay kabataan, nung Friday naman po, yun nga yung nabanggit po ni Pastor Joseph na nabunggo po sila. Sabi nga po, hindi natin alam ang kapamamaraanan kung paano tayo uuwi kay Lord. Pero sabi nga po, ay hanggat hindi pa po darating ang Panginoong Jesus, ay kumbaga, darating po sa punto ng isang tao na lilisan po tayo sa mundong ito. Either sa pamamagitan po ng kamatayan or yun nga po, datnan natin ang Panginoong Jesus. Amen. Kung buhay pa po tayo, yung the rapture of the church. Pero sa pagkakataon pong ito, yun nga po, hindi lang po tayo ang magkakaroon ng sacrificial offering, maging yung mga churches po natin. Dahil yun nga po, kumbaga, isang pagpapaabot po ng pakikiramay po natin at kumbaga, hindi man po tayo makarating doon physically, pero po through our giving ay maipadama po natin ang pagmamahal ng Diyos sa kanila pong mga buhay. Amen? Kaya po, this time, whatever the amount na pwede po nating ipagkaloob, as long as it comes from our hearts po, I know the Lord will honor our giving. So, ayun nga po na yung pong si Yvonne ay po siya, 19 years old I think. At yun nga po, isa siya sa mga youth po natin doon. At alam niyo po ba, meron na po talaga silang church na ina-attenan na yung family niya. Pero po, ito pong kabataan na to, she choose to to stay sa atin po sa J Blue Zambales na yun nga po kinikwento po nila Ate Lynn, maging yun nga po yung kumbaga isa po ito sa talagang napakamasigasig po natin na kabataan doon na tuwing may gawain po sumasama po siya, kumbaga nanindigan po siya na yun nga po hindi po sa atin, hindi lang sa church natin, pero yun nga po yung paglilingkod niya sa Panginoon. At although in our physical eyes, parang ang bata niya pong umuwi sa Panginoon. And yet, if it is God's time for her to go home, ay kumbaga, it's out of our hands po. Wala po tayong magagawa doon dahil tanging ang Diyos po ang may hawak ng ating buhay. Amen po ba? Kaya po, this time, whatever the amount that we can give, na yun nga po, matulungan natin dahil hindi rin naman po ganun na talagang may kaya yung mga kapatid po natin doon. So, nawa po magamit tayo, maging yun nga po mga kapatid natin from Camellia, at yung sa iba po nating mga churches na mga magsasacrificial din po, pag pinagsama-sama po natin ito, ay malaking bagay po para sa kanila. Amen po. So this time, let's just extend our love towards them through our giving. So tayo po lahat ay manalangin, tayo po ay yumuko at tayo po ay ipagpasalamat po natin sa Panginoon na tayo po ay magiging kabahagi sa pagkakataon pong ito. Dakilang Diyos namin, Ama na nasa langit, salamat po na Panginoon, Ikaw po ang patuloy na nagbibigay ng buhay sa bawat isa. At ito po ay isang malaking pagpapala na nanggagaling po sa iyo. Dahil tunay nga, O Diyos, na hindi po namin hawak ang aming buhay. Ito po, Ikaw lamang po ang nakakabatid kung hanggang kailan po kami sa mundong ibabaw na ito. Ngunit Panginoon, sa pagkakataon pong ito, Lord, we join our hearts together, O God. Maging Panginoon, ang amin pong pagkakaloob na ito, nawa po ito'y magbigay ng mabangong samyo sa iyo pong harapan. Na Lord, sa amin pong pakikibahagi sa pagbibigay, ay Lord, matulungan din po namin, Panginoon, ang pamilya po ni Sister Mirna, O God, maging ni Yvonne, O God. Lord, through this financial giving po na amin pong ibibigay po sa inyo. Salamat, O God. We pray, O God, for your comfort, for your love, O God. Lord, to embrace, Panginoon, ang mga naulila po ng aming mga kapatid at magulang na ito. At alam po namin na hindi man kami physically makasama sa Zambales, O God. Sa pagpunta po nila, Pastor Dong, mamaya, we pray for your protection, for your guidance, Panginoon. Lord, bigyan niyo po ng kalakasan physically si Pastor Dong na makarating po sila sa Zambales ng maluwalhati at mapayapa. At alam po namin, Panginoon, na Lord, through them, O God, ay maranasan nila, maramdaman nila, Panginoon, ang iyo pong dakilang pagmamahal. Salamat, O God, sa mga malilikom. Lord, pagpalain niyo po ito at sa lahat po ng magbibigay. Father, ikaw po, Panginoon, ang
nakakapatid nito at ikaw, O Diyos, ang magbabalik po nito sa bawat isa sa amin, O God, na kailanman hindi mawawala ng kabuluhan po ang aming ginagawa, Panginoon, para sa iyo. Salamat, O God, Lord, sa buhay po ng bawat isa, patuloy na ikaw ang mapapurihan, maparangalan at mabigyan ng karangalan. Ito po ang aming papuri at pagsamba sa iyo sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. So, ayan po, habang tayo po ay nagkakalob. Ayan po, katulad po ng nabanggit po kanina ni Abby, na-extend po dapat po kasi ngayon ang atin pong tribute to graduates. Pero, yun nga po, we extended it para po next week, first Sunday na po kasi ng May, para kasama din po natin yung mga kapatid po natin sa Parañaque dahil nandito po sila next week. So, kung hindi pa po kayo nakakapagpalista, kung kayo po ay nag-graduate or nag-moving up, or kung meron po kayo mga academic awards na natanggap, you can enlist yourself. Yan, kung wala pa po kayo sa GC, pwede po kay Ate She, yung atin pong sa ushering, magpalista po kayo. At we are encouraging and we are asking po kung meron kayong mga pictures na nakatoga, ganyan po. Pwede nyo pong isend sa GC natin or i-forward po kay Brother Henrik para po sa AVP na atin pong gagawin for the, yun nga po, yung tribute to graduates po natin na ipapakita po sa AVP po natin next week. So, ayan po. Kung hindi pa po kayo nakakapagpalista, please enlist yourself para po maisama po namin kayo. So, and this, after po ng service, lahat po ng ating mga leaders, mga workers, please stay for a while. Magkakaroon lang po tayo ng meeting for our anniversary dahil we only have 1 month para po yan sa atin pong 14th anniversary. So, purihin po ang Panginoon ngayong umagang ito. Tayo pong lahat ay tumayo. Magpasalamat po tayo sa Panginoon. Let's give God all the glory. To God be all the glory for all He has done for us this morning. At patuloy po na ang pag-iingat ng Diyos ay maranasan ng bawat isa. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood, He has saved me. With His power, He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Sige po, let's end this with prayer. Heavenly Father, Lord, we thank you, O God, for this wonderful day. Thank you, Lord, for your word, O God, na natanggap namin ngayong araw na ito, O God. And Lord, I pray, O God, na patuloy, Lord, na lumago at lumalim, Lord, ang aming pananampalataya sa inyo. O God, sa dami na nangyayari sa mundong ito, O God, Lord, ikaw lang, Lord, ang sandigan, Lord, na aming sasandalan, O God. And Lord, maraming salamat, Lord, sa bawat isa, Lord, na nandito, Panginoon. I pray, O God, for your protection upon them, O God. Blessing them, O God, sa darating na linggong ito, O God. And Lord, thank you, Lord, for the good things, O God, you've done to our lives, Panginoon, O God. Lord, ikaw lang maitas, Lord, sa aming buhay, Panginoon. And I pray, O God, na i-bless niyo, Lord, ang works, Panginoon, ng aming mga kamay, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon, O God. Thank you, Lord, sa tao, Lord, na ginamit mo, Lord, ngayong araw na ito, O God. Ikaw, Lord, ang magpala, Panginoon. Ikaw, Lord, ang magbalik, Lord, ang kalakasan, Lord, na nawala sa kanya, Panginoon. Bless niyo, Lord, ang kanyang family, Panginoon, O God. And Lord, patuloy, Lord, na marami pa pong kaluluwa, Lord, ang maabot, Panginoon, through his life, Panginoon, O God. And Lord, I pray, O God, na patuloy, Lord, na magpadala, Lord, kayo ng
maraming kaluluwa, Panginoon, sa lugar na ito, O God, na makakarinig, Lord, ng inyong salita, Panginoon. Lord, ikaw lang maitaas, Lord, sa aming buhay, O God, sa ilat ng papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.